in the Senate. Kasi akala namin kasama dito masino Alido na umalis ng bansa. Ito yung core group your honor. If there is a terrorism your honor. Sana masali ito ng DOJ kasi ito yung core group. Sila ito yung core group. Magandang umaga tanghali gabi po sa ating lahat, mga kababayan. Pastor Nalam, isa sa tinuturo ni Mayor Fritz Diaz na umanoy gumawa ng plano sa pagpaslang kay gobernador Digamo. At isa ito sa dating tauhan din ni Gobernador Digamo na kaalyado na ngayon ni Congressman Arne Teves at sinasabi pa ni Mayor Fritz Diaz na siya o ay uh, maganda isama umano sa pagdeklara bilang terorista. Ito ang nagreklamo ngayong araw na umanoy hinaras ni Mayor Fritz Diaz. Gaano ito katotoo? Ano ang naging reaksyon ni, ni Mayor uh, Fritz Diaz sa kanyang reklamo? At ano naman ang panukala ngayon ni Senator Bato de la Rosa pagkatapos nitong sinasabing harassment sa mga resource person sa kanyang committee. Narito ang video. From Iramis Law, address to the chairman of this committee and to the sergeant at arms. ko na, I write on behalf of my client, Pastor Jerome Nalam. Saan si Pastor Jerome Nalam? One of the resource persons present in today's Senate hearing conducted by your committee. Meaning yesterday. Shortly after the termination of today's proceedings, Pastor Nalam was approached by Mayor Prince Diaz and his escorts and was allegedly harassed by the latter with abusive utterances and malicious imputations accompanied by inappropriate gestures. This all happened inside the Senator Tolentino Hall located at the second floor of the Senate and was witnessed by another resource person in the person of Renato Lapping. We notice that the Senator Tolentino Hall is equipped with CCTV cameras. Thus, we humbly request that we be given a copy of the CCTV footage taken on May 10, 2023, at around 3:30 in the afternoon. Further, we strongly request unto the Honourable Senator to reprimand and sternly warn Mayor Fritz Diaz and his escorts regarding their improper conduct towards Pastor Nalam and other resource persons. For that matter, so as to avoid future conflict within. The sacred halls of the Senate. We hope that this request be given immediate attention. Thank you very much respectfully. Attorney Rosel Margaret Q. Iramis. Ikaw ito. Yes, po, Senator. Nag complain sila na hinaras sila ni Neuro Priest. Uh, yes. uh, actually, I left early yesterday so I did not witness the alleged harassment and sila pastor nalam contacted me yesterday kung pwede ko pa sila magawa ng letter to request for a copy of the CCTV footage. So what happened, uh... Mr. Chair? Da, dali lang, ha? Dali. I will go to you. Later. Uh, Mayor Diaz, Totoo yun, yun, Mr. Chair, but the harassment is not true. I, I approached him, mag-abot kami doon, nakita ko siya, parang lumood ako, sinabi ko sa kanya, napatay niyo si Go, pero hindi niyo talaga ako napatay. Hindi niyo ako napatay, Pastor, sabi ko sa kanya. Tapos may nag yung isang tao di ko kilala na Brown, lumapit. Siya yung sumigaw. Siya yung sumigaw. Hindi yun, ko, sino? Sino yun? Hindi sino. ko kilala kung ano-ano yung sinasabi niya, sir. Sinabi ko lang na, kasi kaibig, si pastor galing sa amin yan eh, ni Gob. Sinabi ko sa kanya, nakuha niyo talaga si Gob. Kasi yun ang inaano ko, your honor, yung mapatawag natin si Vice Mayor June Carl ng Santa Catalina, sinabi niya sa amin na yung getaway vehicle two days before namatay si Gob, or one week ba yun, kas ginamit ni Pastor Nalam at isang konselor ng Santa Catalina kasama yung isa sa mga killer ni Gobernador Digamo. Yun ang sinabi ng Vice Mayor ng Santa Catalina. So nilapitan may information din ako na yung nagpaplat sila sa pagpapatay sa amin. So nilapitan ko siya kasi nung tumakbong board member to, Your Honor, sa pag-ano naman tumutulong ako sa mga gastos nito. Nilapitan ko siya, sabi ko, napatay niyo si Gob. Nakuha niyo talaga si Gob. Sa saya, Your Honor, sinabi ko, nakuha yun niyo ninyo si Gob. Ako, ako ko ninyo nakuha. Bay, katulog ko ninyong ipatatay. Una, sinabi ko sa kanya. Pero yung sumigaw, yung isa. Niluhod ako, Your Honor. Yung, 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 yung kasama niya? Nakabro, hindi ko kilala. O tapos, tapos sinigaw niya? Wag, hindi ko maano, hindi ko siya pinapansin, Your Honor. Eh. Ang yung, sabi ko, huwag kang makialam dito. Sabi ko, nagpakilala siya, sabi ko, barker ka ng mga TV. Tapos yung mga diga supporter, your honor, yung mga kasama namin, sila yun. Wala akong bodyguard, makita nyo. Yung kapatid ko lang lumapit, sinabihan si Pastor na alam, nag-chisp, nag, nag, ano pa nga sila eh. Nag, ano yun? call so, oh, nag ng, oh, nagano sila na, wala lang Pastor. Kasi ako nag-express ako, lumood ako, your honor, tinindan ko siya sa mata. This is the first time na nakita ko siya in the Senate. Kasi akala namin, kasama to nito, masino alido na umalis ng bansa. Ito yung core group, your honor. If there is a terrorism, Your Honor, sana masali ito ng DOJ. Kasi ito yung core group. Sila, ito, ito yung mga core group. Thank you. Pastor uh, Nalam. Mr. Mr. Chair. Yeah. Good morning po sa lahat. Good morning. 100% sinungaling yung sinabi ni Mayor. Eh, may CCTV naman kung kaya nating i-request, Mr. Chair. Pagkatapos ng hearing natin kahapon, doon kami sa gilid naghintay yung halos lahat na resource person sa amin naghintay sa sundo namin para pauwi. Ang nangyari, sinugod ako ni Mayor Fritz. Dinuro pa niya ako. Sabi niya, kung sabi Bisaya pa, nilampos mo pagpatay ni Digamo. Pero wag mo nilampos pagpatay na ako. Grabe niya harassment para nako, na Your Honor. Kasi in-invite niyo ako dito na safety. Safety ako kasi nandito sa loob ng sinig. Grabe, grabe, Mr. Chair. Kasi eh, marami na yung nag, ano eh, nagpumunta. I mean... Pero for the record, there was no physical contact. Eh, malapit na yung... Kasi ma, akala ko magka, magka ano, na, magka na kasi marami na yung mga sumabay na sa grupo nila eh. So, makita yan Mr. Sa sir, Chair, Mr. Chair. Tapos is, is, hindi siya po invited ng sinasabi. Sandali, sandali lang, Nalisa, lang magsalita. So. Patubusin natin. Very irresponsible, irresponsible, ir irresponsible uh, action o gesture ng isang mayor. Tapos lumapit pa yung kapatid niya. Sabi niya yung kapatid niya si John D. Consejal din ng ng Siaton. Sabi niya bakit bakit niyo ganito um, may ganito bay um, ano ah uh, Magkasama naman kita. Oo. Sinabihan nga ako, sinabihan ko kasi, Mayor, Mayor, kung may problema ka sa akin, doon sa sinit nyo eh, ano kasi, sa alam ko, si Senator Batulang ang pwedeng marinig, kung anong gustong iparinig nyo. Bakit si, si sinusugod nyo ako dito? So, Mr. Chair, talagang, uh, feeling ko parang nung nangyari yun, parang hindi ako safe sa nangyari. Kasi si si Mayor, kung tatuusin, Mr. Chair, yung backup niya doon sa Negros, hindi bababa ng sampung backup. Of course, so, para hindi kami mapatay. Patakusin oh. mo na ako. De lang, de lang, Oh. Bro. Ako doon, isang driver lang. No? So, hindi ako maniniwala nito, Mayor. I mean, Mr. Chair, mm. kung nakaya niya na ginawa, ginawa dito sa loob ng Senate, ah, uh, uh, sa labi, I mean, dito sa office niyo, sir, pwede niyang gawin niyo sa labas. Grabe sir. Hindi ako talaga napi feel ko talaga na hindi ako safety sa ginawa niya. Okay, Mister so, Mr. Chair. Sana naman Mr. Chair. Malayo pa yung sa amin. Uuwi kami. For for the record, Mr. Chair. Ilalabas ko ito na kung ano mangyayari sa akin. Galing dito patungo sa bahay namin. Sila lang ang may alam niyan. Dali ah, dali. P.D., pag may mangyari dito sa grupo na ito, o oh, manlagot ka sa akin, ha? Huh? Escortan mo ito. Ha? Huh? At the same, itong grupo rin nilidigam mo, bigyan mo ng escort. Ha? Huh? Kaya para wala mangyari. Floor. Mr. Chairman, uh, thank you very much po. Uh, that's why we are here in the Senate, Mr. Chairman, to seek justice. Kung ang utak namin is warlord, pagamatay agad ni Digamo, pareho naman kaming may mga kamay. O hindi namin dumiretso, magpatayan na lang kami doon. But hindi po, grabe yung pagkamatay, maraming taong nagdamay. At before 'yan pinatay ang daming pinatay leader namin. Pwede kaming pwede kaming makipagpatayan sa kanila. Pero never namin ginawa 'yan, your honor. Mawa. Mr. Oh, Mawa kayo sa Bisles Oriental kung mag- magdalos-balos mag, mag, ang na ginawa na kasi kaya. nila, your honor. Mr. Chair. simula nang nag ano, kami, uh, simula nang kami ng justice, natural. Nag-ano kami ng investigation, lahat dito, pumunta kami sa Manila to seek justice. We are very glad na may usad yung kaso. Kahit wala pang warrant of arrest or supina, ang ginawa nila yung honor every day to assassinate our character in social media. O, oh, Kako, si Janice, yung lahat ng pumunta dito, assassinate our, ginawan lahat. Merong pading na ako, may AIDS na ako, may kung ano-ano yung mga sinasabi, wala namang file sa court. Bakit hindi kayo mag-file sa court? Yun ang ginawa nyo sa isang mayor din. Na before siya nag-gawa, nag ng mayor, pinalutangan nyo na nang rape siya. Tapos nang hindi na siya nag-ano, nag-ano na, wala ng wala nang kaso. So, si Gobernador Digamon nung buhay tag -tag yun, sa social media. Because we don't have the capacity of PR officer sa lahat ng networks dito sa station sa Manila. Wala kaming pera ng pang ganon. Hindi kami, hindi namin alam yung laro dito yung trolls, wala kaming ganun. Si Governor Digamo, tad-tad yun, tad, tad yun. Pero at the end of the day, because of their money, power, and goons, mananalo pa rin si Gov. Because sa mga ginawa ni Governor Digamo. Kaya nga namatay kasi hindi matalo. So Janice, kung alam niyo yung karakter ni Janice, strong to dito, pero pag kami lang, she is very vulnerable. Iiyak to si Janice sa likod. But she, she pretend to be strong para sa lahat dito sa likod namin. Mahirap yung karga namin dito ah uh, she pretend to be strong para may laban. Ngayon, Janice is very uh, God-fearing person, your honor. Ito naman si pastor, hindi naman pa-discredit, but maraming natitik sa amin, ina-out na daw to na UCP as pastors. O yun ang balita namin dito. Yun lamang ang ano ko, ang ano ko, your honor, totoo yun sinasabi niya, but never akong nag-ano ng kamay, ng haras o nag-fight. Sinabi ko, napatay niyo talaga si Gob. Tapos, hindi niyo talaga ako napatay. Three times niyo akong inatem. Yun ang sinabi ko. Lumod ako para makita ko yung mata niya. Okay, Pero pumunta okay. kami dito, your honor na to, harm anybody, magano, hiligro yan gumamatay to, baka patayin na naman to ng ammonia niya. Kami na naman yung ano. Ganito, uh, as the chairman of committee, ayaw kong may mangyaring masama because of this hearing. Nandito kayo, para pakinggan natin, hindi para magsakitan, hindi para mag-away. Kaya, I admonish you, uh, after this hearing, wala na sana kayong kontak, ha? Huwag niyong lapitan. Huwag kayong maglapit. And the uh, sergeant at arms. I am directing the sergeant at arms to conduct the proper investigation. Meron man tayong, meron man tayong, uh, CCTV dyan. Conduct the proper investigation and see na pag merong break o may lal dito or uh, mag-adjourn tayo o masuspend ang uh, hearing, maximize mo yung tao dito kasi ang daming tao pag uh, isa lang dito magsuntukan, magkagulo na ito. Mapapakas. Ayun na po mga kababayan po natin, narinig po natin yung kampo ng bawat isa sa sinasabing Omonoy harassment na nangyari. At nakita po natin may lamat na ito at posibleng kumanto nga ito sa hindi magandang bagay kaya nga naman binalaan na sila no ni uh, Senator Bato de la Rosa. Ngayon, ang kagustuhan ni Mio Fritz Diaz kahilingan na sana masama umano itong si Pastor Nalam bilang isang terorista kasama kay Congressman Arnold Reyes. Gaano kaya katotoo na itong si Pastor Nalam ay kasama sa nagplano sa pagpaslang kay uh, Gobernador Digamo? hindi pa ito nakasuhan at malaya pa rin ito? Yan po ang ating pakabangan sa mga susunod pang update dito po sa ating Kababayan Viral Page. Maraming salamat.